tanghali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Suportado kan Commission on Human Rights and desisyon kan gobyerno. Natugutan na ang mga aki na may edada 5 anyos pa itaas na magluwas sa indang harong asin sa mga lugar na toros na ang lockdown restriction sa pagsasabi na ang siring na lakdang iyo ang makakabuhay sa kakusugan kan mga aki. Sinabi ni CHR spokesperson Abogada Jacqueline Digiwa na ang limitadong social interaction na remote learning asin ang pagsarakan mga recreational facilities dahilan sa COVID-19 iyo ang nakaapektar sa mental health asin ugali kan mga aki. Sinabi niya na ang desisyon kan gobyerno na makaluwas sa harong ang dakulang bagay sa mga aki. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw na Proxen Sodium Eskelan. Sa Eskelan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Sige po, marhay na aldaw giraray sa Indo Gabos. Atod na naman kan PhilHealth kada Huwebes. Alas 10. Ang programang Usapang PhilHealth para po na maisihan niya to. Anman iba-ibang informasyones. Ali dyan sa indang opisina sa tuyang papakinabangan, lalong-lalo na sa pangataman kan. Lalo, nasa linya na po, riding na si at si Madam G. Ma'am G and Madam Larry, ganda umaga sa inyong dalawa. Sir Pio, magandang morning po sa iyo at saka sa ating mga listeners po. Nandito po ulit kami para magbigay po ng mga napapanahong balita about PhilHealth. Kasama ko po ulit si Ron for this morning. Yes po, good morning po Sir Pios, po yung mga paladangog. Magandang araw po sa inyong lahat. And sana po tumuto kayo ngayong umaga para matutunan at malaman ang mga benepisyo at mga programa ng PhilHealth. Yan, opo, welcome back. Diretso na po tayo. July ngayon, Madam G and Madam Larry. Yung 4th of July, parang sa US, 4th of July. 4th week ng July. 4th week ng July is parang diabetes. Diabetes ba? Diabetes. Diabetes. Ano bang pronouncement niyan o pronunciation? Bakit po ay social, sir? Diabetes? Yung 4th week ng July is yung parang diabetes awareness week every year. Ano po? And I understand, meron tayong mga nakapakete din dyan na pwedeng maialay natin sa mga may ganitong karamdaman, ma'am. Ma'am G, Ma'am Larry, go ahead po. Yes po. Tama po yan, sir. Pag-uusapan po natin ngayong araw ang diabetes at ito po isa sa mga karamdaman po ng sakop ng ating konsulta package ng PhilHealth. Na-topic na natin ito, sir. Pero in series, sir, uunti-untiin po natin ulit ang konsulta lalo po nalalapit na ang kanyang full implementation. Ang konsulta po ay ang bagong benepisyo sa ating mga naaabangan po nating mga PhilHealth members. In fact, lahat po ng mga Pilipinas. Bago natin po pag-usapan kung ano nga po itong sakit, ito po ang impormasyon muna natin. Ang diabetes po, sabi natin, ang PhilHealth Consulta
konsultasyon suyot at tama, or mas kilala po ito bilang PhilHealth Konsulta, ito ang pinabawak po na primary care benefit ng PhilHealth. Sa pamamagitan po itong konsulta package, magkakaroon po ng regular na mga alaga sa health ng ating mga kapwa Pilipino. Kasama po dito, Sir Pio, yung konsultasyon, check-up, mga laboratorio, at gamot para sa mga identified po natin sakit. Kasama nga po dito ang diabetes. Ang mga membro po magkakaroon ng assigned na konsulta provider na kanyang pipiliin para mabigyan siya ng kaukulang serbisyong pangkalusugan. Ito sir, additional lang natin ito sir, information sa ating mga tagapakinig. Ayon po sa WHO, almost 422 million po na tao sa buong mundo ang may diabetes at 1.6 million po directly namamatay po because of diabetes bawat taon. So pero yung bilang yan sir ng kaso ng dahil po dito sa paglaganap ng diabetes, patuloy na tumataas ito sa mga nakaraang mga dekada. Kaya naman po sinisigurado ng PhilHealth na sakop po ng konsulta ang karamdamang ito. Yun. So, in a sense, yung konsulta, doon nakasabay yung package para sa mga may diabetes. Ano po, Ma'am Nelly and Ma'am G? Ano po? Yes po, mamaya pag-uusapan po natin yan ng mga packages na yan. Pero bago po yun, bigyan po natin ng ating mga listeners ng idea kung ano itong diabetes. Ang diabetes mellitus po or diabetes ay isang disorder kung saan ang level ng blood sugar o yung glucose natin ay mataas dahil ang katawan po natin ay hindi nagpo-produce ng isang compound na tinatawag nating insulin. Ano po? So, insulin po yun. Kung ikaw ay kakain ng carbohydrates, for example, rice, o yung paborito natin ng mga kakanin, o kaya mga cake, gagawin po ito ng katawan natin ng sugar or glucose. Ano po? At ito ay iikot sa ating bloodstream. Ang pancreas po ay maglalabas ng insulin, ang hormone na tumutulong para magpakalat ng glucose sa ating cells na ginagamit natin para sa energy. Pero po, kung kayo po ay may diabetes, ang katawan po ay hindi gumagamit ng insulin sa dapat na gamit nito. Dahil po, wala nga pong insulin na lumalabas sa ating katawan, ang sobrang glucose po ay nanatili sa dugo, kaya naman po tumataas yung blood sugar natin, which is kailangan po nating iwasan. Ano po? Ang diabetes po ay walang cure, pero sa tamang gamot at lifestyle changes po, maaaring makapagbago sa kondisyon ng tao. Yan, oo, ito yung mga matatamis magmahal. Kasabay ba dyan yung matatamis magmahal? Pwede man, Sir Pio. Hindi yan ang kontento sa matamis na salita. Pati ang dugo, pinatamis na. Diba? Pag matamis, ang counterpart niyan, mapait. Yeah. Sa pagmamahal, may tamis at pait. O sino-sino ang pwedeng tamaan itong diabetes na ito, itong diabetes? Go ahead po. Yes, base po sir sa report ng International Diabetes Federation, humigit kumulang po sa 463 million na may age ito sir ng 20 to 79 years old. Meron pong diabetes. Tinataya po na sa taong 2045, tataas po ito from 463 to 700 million. Imagine sir, sobrang tataas talaga siya. Ang paglaganap ng diabetes po ay tumataas sa low middle income ng mga bansa kaysa sa mga high income na bansa. Ang diabetes po ay responsible sa death ng almost 1.6 million po na tao taon-taon. Mahigit po 60% ng mga diabetes ay may diabetes po nakatira sa Asia at halos kalahati din po nito ay nakatira sa China at India. Another fact po sir, mahigit po 1.1 million na mga bata at kabataan ay nabubuhay po sa type 1 diabetes. Mahigit din po sa 20 million na mga ipinanganak na sanggol, isa po sa bawat 6 na sanggol ay apektado sa panahon pa lang ng pagbubuntis. Then batay po sa PhilHealth Statistics, Philippine Health Statistics, ang diabetes po ang ika-6 na nangungunang sanhi ng pagkamatay ng mga Pilipino at tinatansya pong diabetes sir ang direktang sanhi ng 1.6 million na death. Sinisira sir ng diabetes ang mga organs sa ating katawan. Ito ang pangunahing sanhi
ng pagkabulag, pagkasira ng kidney, na humahantong sa dialysis at transplant. Sinisira din po nito ang ating blood vessel sa puso, sa utak at mga paa, kaya nagkakaroon po tayo ng risk ng heart attack, stroke at leg amputation. So yun sir yung mga complications po ng diabetes. Ito, paano ba to? Paano nagkakaroon ng isang tao? Ito ba hawa-hawa, gaya nitong iba-ibang mga disease pa? And paano ang isang persona nagkakaroon ng diabetes? Yes po. So, to clear things up po, hindi po nakakahawa ang diabetes po. Ano po? Ang mga sumusunod ay ang mga risk factors or nagbibigay ng mas mataas na chance para tamaan ng diabetes. Una, may history ng diabetes ang pamilya. So, namamana po ito. Hindi siya nahahawa, pero namamana. So, kung meron po kayong family members na may diabetes, most likely kayo din po. Ano po? Pangalawa po, high risk din po ang mga overweight. Ano po? Kasi usually ang mga overweight, tulad ko, tayo po yung may hilig sa mga matatamis, di ba? Ibig sabihin, Kaya matamis ka high risk rin. po tayo. Yes. Siyempre na po ang dumadaloy sa kanya. Sige. Kaya naman, the risk factor is physical na stress tulad ng kapag natapos pa lang kayong maoperahan or kung kayo po ay nagkasakit. Yan po, another risk factor po yan. Ano pa bang risk factors? Paggamit ng mga medications gaya ng steroids, injury sa pancreas gaya ng infection, tumor, surgery o accident, mga autoimmune disease, high blood pressure, abnormal na blood cholesterol or triglyceride levels, edad po, meron kasi tayong mga diabetes na common sa mga pambata, and at the same time, we have another type of diabetes na habang tumatanda, mas at risk din tayo. Risk factor din po ang paninigarilyo, and of course, history ng gestational diabetes. Ito po yung diabetes ng mga buntis na kababaihan. Ayon sa Philippine Diabetes Association, ang pagtaas ng insidente ng diabetes sa bansa ay dahil sa lifestyle at kultura ng mga Filipino. Alam mo naman tayo, Sir Mar, ay Sir Rio, Rice. Opo. Mahilig tayo sa rice, di ba? So, oo. Isa po yun sa mga factors kung bakit tayo po at other Asian countries like China at India na mahilig din po sa mga rice na mga food ay matataas ang incidence ng diabetes. So, yun po. Yan, opo. Yung mga simptomas, maaring meron ka diabetes o mataas ang blood sugar. Yes, sir. I-checklist na pa natin to, sir, para sa iyo, sir. Ito kasi, sir, yung normally na, kahit kami, sir, na mga bata pa, ay talaga pong chine-check namin every once in a while para masigurado nga po na hindi tayo diabetic. Una-una na dyan, sir, yung madalas na pagka-uhaw. Ito, sir, hindi siya regular na uhaw. Normally, sir, kapag active yung katawan mo at nauhaw ka, it's ordinary. Pero yung hindi naman, sir, active yung katawan mo, pero inom ka pa din po ng inom, isa po siya sa mga symptoms. Of course, nandiyan din, sir, ang madalas na pagkagutom. Yung tipong kakakain mo pa lang, sir, gusto mo naman pong kumain ulit. At makikita din po siya sa pag-dry ng ating mga lips, yung ating labi. And then, madalas na pag-ihi. For example po, kahit late nights, talaga pong kailangan bumangon para umihi. Then, hindi din po mailiwanag ang pagbaba ng timbang. So, sa anggulo pong ito ay possible hindi kami dalawa hindi po kami affected ng diabetes kasi pataas po ang aming andyan po din ang paghihina o pagkaramdam ng pagod, yung kahit wala po masyadong activity, parati ka, sir, na nahihirapan huminga at feeling weak. Nandiyan din, sir, yung medyo blurry o nanlalabo na po ang ating paningin at pamamanhid po ng mga kamay at paa. Ang pinakaunang-una natin, sir, napapansin is yung mabagal na paggaling ng sugat at yung dry at very itchy at makating balat po. And yung dun sa mga madalas po natin na magkaroon ng yeast infection or urinary tract infection. Kasi ito po yung mga signs natin. So, look out po ito ng ating mga members para at their own level pa lang po na-identify na nila kung ano po ang possible na symptoms na nakikita nila. Yung buti wala naman akong ganyang mga symptoms. Congratulations, sir. Meron lang ako laging gutom.
Kaya pa, Sir Pio, laging uhaw, pero di naman tubig ang hanap. Sige po. So, paano ba kung may agam-agam ka, baka meron ka mga itong symptoms dapat lahat yan andyan ano, present yung lahat na yan ano, present Hindi yung Not necessarily Oo. po. Ano po, Mhm. hindi naman kailangan andun present lahat. Kung kahit nakailan lang po tayong check doon sa listang binigay ni Ma'am Lenny, pwede na po tayong magpa-examine or yan. magpa-diagnostic test to Oo. confirm na Yun. kung kayo nga po ay diabetic. So ano po ba ang mga pwede nating gawin para Yan. ma-confirm kung may diabetes tayo? Ano po? Ang diabetes po ay maaaring malaman sa pamamagitan ng fasting blood sugar test or A1C blood test or yung tinatawag natin na glycated hemoglobin test. Now, pag fasting glucose test, ito yung tinatawag natin fasting blood sugar. Yung kagising pa lang natin ng umaga, hindi pa tayo nagbe-breakfast, hindi pa tayo kumakain, kukuha na po tayo ng sample ng ating dugo at titingnan po natin yung blood sugar. Ang normal po na blood sugar is dapat less than 100. Ano po? Pag ang lumabas naman pong resulta, ay 100 to 125, normal pa po yan sa pre-diabetes stage. Pero kapag more than 200 or higher, may diabetes na po kayo. Imagine mo lang kapag kinakain, Sir Mar, umagang-umaga, Mhm. 200 or above na ang blood sugar mo, magpa-check up na po kayo niyan sa doktor. At ibig sabihin po, mataas na talaga ang inyong blood sugar. Meron din naman po tayong tinatawag na random or anytime glucose test. So unlike yung fasting glucose test, na kailangan di muna kayo kumain, at umaga kukunan kayo ng sample ng dugo. Pag random glucose test po, any time of the day naman po yan. Ang normal po is dapat less than 140 ang result. Pag pre-diabetes, 140 to 149. And again, pag may diabetes po, 200 or higher. Now, yung third test po natin, ito yung pinaka sigurado na test sa tatlo. Ano po? Kasi yung dalawa, it-tests yung sugar levels mo within the day. Itong A1C test po, tinetest niya yung average sugar level mo in a span of 3 months. Po. So, tawag natin doon A1C test. Dapat po, ang lumabas na resulta ay less than 5.7% para makita na normal pa po ang blood sugar ninyo. Pag nakita pong 6.5% or higher ang result ng A1C test, it means po na diabetic na po kayo. Yan. So, tatlo pala ang klase ng test ano ito. Yes. And tatandaan lang itong dapat wag tumaas sa 200 ano, either doon sa fasting or sa random. Kasi ito yung Yes madalas na po. test, ito yung madalas na test eh. Yes po. Wag Minsan tumaas. pa, meron na tayong mga testing kit sa bahay natin. Mm. Yung A1C po talagang sa hospital po yung ginagawa or sa mga diagnostic laboratories. So wag dapat tumaas sa 200, ano? Wag umabot sa 200. Yun. Huwag naman po umabot, pero kung kaya natin ma-maintain sa 140 Or 100. o kung 100, huwag na natin paakyatin pa doon sa mas mataas. May lunas ba to? Nagagamot ba tong diabetes? Ang sinasabi natin, sir, is walang cure ang diabetes. Pero maaari natin ito, sir, na makontrol sa tamang gamot at pagbabago ng lifestyle. Pag nagkaroon ka po kasi ng diabetes, point of no return na yan, sir, pwedeng maging lifetime maintenance na po yun. So mas better po na may paunang ano po tayong ginagawa para sa ating katawan para hindi po siya matuloy sa diabetes. Ang type 2 diabetes po ay maaaring maiwasan lalo na po kung may history sa pamilya ng diabetes. Kayo po ba, sir, may history ka po sa family? Kasi ako po, meron po akong history. So ang unang-una po natin dyan na titingnan po is dapat yung pagkain po ba natin ay tama. Mag-exercise din po tayo ng regular, bawasan po natin ang ating stress, i-limit po natin ang alcohol intake, magkaroon po tayo ng enough time to sleep, at syempre, sir, kung pwede po, itigilin din natin ang pagsisigarilyo. Ito po mga factors na ito, sir, are highly controllable sa side natin personally. Pero sa akin po, hindi ko makokontrol yung stress level. Kasi yung others po, kaya natin control. Ano bang nakaka-stress sa'yo? Joseph naman. Hindi ko kasi namin sir nakikita personally. Di mo nakikita. Hayaan mo na siya. Sige po, ano ang ano yung mga
kaso na may kaugnayan sa diabetes, mga sakit ba na sakop ng PhilHealth? Ano ba 'yon? Yes po. So meron po tayong mga all case rates or mga packages na related to diabetes na covered ng PhilHealth. Ito po ay matatanggap natin as inpatient benefits. Ibig sabihin, kailangan po nakakonfine po tayo sa isang PhilHealth accredited hospital within 24 or at least 24 hours. So ang isa po dyan ay yung case rate natin for diabetes mellitus without complications. That's 4,000 pesos. Pag diabetes mellitus naman po with coma or ketosis, 15,800 pesos po ang package. Diabetes mellitus with complications other than coma or ketosis, 12,600 ang package. For maternal comorbidities and conditions, ito po yung mga nanay natin na nanganak at nagbuntis, pwede pong case rate, additional case rate sa kanila, itong maternal comorbidities conditions, 6,800. At yung mga babies naman po natin na pinanganak ng mga mothers with gestational diabetes na nagkaroon ng metabolic disorders. Ito po yung mga bagong panganak na sanggol na nagkaroon ng neonatal diabetes mellitus. Ang case rate naman po natin dyan is 9,300 pesos. Yung mga sinabi ko pong case rate na yun ay ibabawa sa total hospital bill ninyo para ma-avail niyo po ang mga PhilHealth packages. And also, i-add ko po, aside from these case rates, yung konsulta package din po. Ano po, isa sa mga sakit na covered ng PhilHealth for konsulta package ay ito ang diabetes. So, yung mga diabetic po natin sa community, yung mga pre-diabetic natin, bago pa man po lumala ang kanilang mga kondisyon at mga ilangan ng hospitalization, andyan na po ang PhilHealth. Ano po, para tutukan kayo at ang inyong mga karamdaman para hindi na po lumala pa ang inyong mga sakit. Opo. May mga komplikasyones to na diabetes. Isa dun yung pinuputulan ba? Ina-amputate? Sakop ba ito ng PhilHealth, yung package ninyo? Meron po tayo sana iwalay na package para sa amputation. Ang package po natin dito is ranging from 8,000 to 30,000. Depende po ito, sir, sa parte ng katawan na na-amputate po at kung gaano komplikado ang procedure na gagawin. Meron din po tayong Z-benefits or ang tinatawag po natin na Z-morphs na benefits po natin to for mobility, orthosis, rehabilitation, prosthesis, health package para po sa mga ganitong kaso. Ang first, right or left po na knee prosthesis, ang package po natin dyan is 15,000. If yung both being po, sir, 30,000. At unfortunately, sir, pwede lang natin to, sir, ma-avail dun sa Philippine Orthopedic Center na accredited po ng PhilHealth. Malaking tulong po ito sa ating mga members kasi si father ko po was also had diabetes for ano din sana po siya, sir, for this kind of package. Pero nung time po kasi na nagkaroon siya, hindi pa po to package ng PhilHealth. So we feel po yung mga members natin na kailangan pong mag-avail nito na meron na pong package ang PhilHealth para po makatulong sa kanila. Yan, opo. May mga kung ano-anong naririnig tayo, may kinalaman sa diabetes, yung mga haka-haka ba? Kindly educate us. Paano ba to? Ano bang ito? Kung ano-anong mga kwento-kwento sa diabetes, dapat nating maintindihan talaga. Go ahead. Yes po. Una po na myth na sabi nila for diabetes, kapag may diabetes daw, hindi na daw po pwede kumain ng mga matatamis o may sugar. Ang lahat po ng tao, kailangan pa rin po ng balanced diet. Ano po? At kasama dito sa balanced diet ang sugar. Pwede naman po na kumain ng matamis ng mga diabetes, pero tamang level lang po. Huwag masusobrahan. In moderation. Ang next na myth po natin, sir, is ang mga diabetes daw po ay mabubulag at mapuputulan ng paa. Ang diabetes po ang pangunahing dahilan sa pagkakabulag at ganun din po naman sa amputation. Pero ito po ay nakokontrol. Kumbaga, ang mga may diabetes po na nagkokontrol ng blood pressure, glucose, timbang, nagpipigil po sa paninirilyo, mas malaki po, sir, ang chances na makaiwas po sila sa complication na ito. Opo. Meron din po nagsasabi na ang mga diabetes daw po ay hindi na pwede maging active or mag-engage sa sports. Mali po yun. Ang mga taong may diabetes ay mas lalong nangangailangan ng regular exercise
para mapanatili ang kanilang lifestyle. Example ko na lang po ang aming head ng membership section. Si Ma'am Marcia po ay diabetic, pero nung naging diabetic po siya, saka naman po siya tumakbo ng mga marathon, ng mga triathlon. Ngayon, super healthy, super sexy na ni Ma'am Marcia nang dahil lang nang gusto niya i-maintain yung pagka-active niya because of her diabetes. Next po, marami pong naniniwala ang na may mga diabetes po ay hindi mas madaling kapitan ng sakit. Hindi po ito totoo, sir. Ang pagmamanage po ng blood glucose level ay nakakadagdag lamang sa paglala ng karamdaman or infection. Opo. Another myth is nakakahawa daw ang diabetes. Ang diabetes po ay non-communicable illness. Ibig sabihin, hindi po ito napapasa sa pamamagitan ng pag-ubo, paghawak o pamamagitan ng pagpasa ng dugo. So ano po, non-communicable, hindi po nakahawa ang diabetes. Pero, like sabi ko kanina, namamana siya. Ang paraan para maisalin ng diabetes ay sa pamamagitan ng magulang, sa kanilang anak, ngunit maaari pa rin itong maiwasan. Opo, may tanong dito, madam, mga madams, kasama po ba ang gestational diabetes sa package? Ay, yes po, kasama po ang gestational diabetes sa package. So kapag ang mga nanay po, sila po ay buntis at nagkaroon ng gestational diabetes, 6,800 po ang package natin dyan. Pero again, ito po ay kung na-confine si mother habang siya ay nagbubuntis. So inpatient benefit po itong 6,800. Pero for example, kasi tulad ako po, nung pagbuntis ko kay Craig, ako po ay nagkaroon din ng gestational diabetes. Pero sa OB lang ako pumunta, hindi naman po ako nagpa-confine, so hindi ko naman po in-avail yung PhilHealth benefit. Yan, opo. So kailangan pala ba confine doon sa accredited na health institution? Provider, yes po, opo. Opo, mensahe nyo bago tayo maghiwalay uli sa episode na to. Go ahead, Ma'am Larry and Ma'am G. Next po natin, sir, siguraduhin sa ating mga kapwa Pilipino na maaasahan niyo po ang PhilHealth Regional Office 5 pagdating po sa anumang tulong na pwede namin maibigay sa inyo. Sa ngalan po ng aming Regional Vice President, si RVP Henry Almanon, patuloy po kaming magbibigay ng dekalidad na serbisyo po para sa lahat. So, opo, bukas ang regional office at aming local health insurance office desk na matatagpuan sa lahat ng probinsya ng Bicol Region. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kung kayo po ay may mga katanungan, ipadala lamang po ito sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office 5, Bicol Region, o tumawag sa 24/7 PhilHealth Action Center 8441-7442. Samahan niyo po ulit kami sa susunod na Webes. Alas 10 po hanggang alas 10:30 ng umaga para po sa susunod nating programa sa Usapang PhilHealth sa DCGB. Dahil sa PhilHealth po, bawat Pilipino miyembro, Bawat miyembro protektado, kalusugan ng lahat, sigurado. Yan po ang mga matatamis na kasama natin sa PhilHealth, Madam Larry at si Madam G. Salamat po kasi inyong pagtabay. Amang Diyos ang magbantay. Inyong napakinggan ang programa Usapang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga, hatid ng PhilHealth Regional Office 5. Usapang PhilHealth. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahit-pahit? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Eto na ang big moment ni Mami!